Hello mga kaibigan, yan po, luto na po. Welcome back po sa channel po natin, sino si Richard. At syempre, meron tayong spicy lechon belly na nilagyan po natin ng makikita nyo ng mozzarella cheese. So mapapansin nyo, tingnan natin, pulong-pula siya. Malutong naman. Yan, bago po tayo magsimula, try po muna tayo. Maraming salamat po sa pagkampi ng kalab niyo po ngayong araw nito at maraming salamat po sa mga viewers namin na patuloy po sumasala po sa amin sa isang kapagkainan. Wala po ay lagi po kami mayroong makakain sa araw-araw. Maraming salamat po, Ma. Ito po sa dalangin ko sa inyong buktong anak. Sa Kristo namin tapagligtas amin. So yun, tikman na po natin. Kapakabigat. Ayan, usok-usok pa po. Napakainit po. Titikman natin to. Ang init. Kain po. Napaka-juicy po. Tsaka yung anghang tolerable. Sarap. Sarap. Ayan o. Mozzarella po. Ayan o. Natikit. Wow. Tikin natin to. Tamang-tama po yung pagkakaluto. Juicy po. Ang lasa. Kaya po, hindi namin kayo binigyan ng oras na pagluluto sa oven kasi po, depende po sa texture po ng balat ng baboy. Kasi iba-iba po talaga ang oras. So, pag check nyo na lang po, kapag nakita nyo malutong na at okay naman, mga isang oras kalahati pataas, luto na rin po yung loob noon. Yung panday lang, ba't hindi kami nagbibigay ng oras pagdating po sa lechon? Hop. Ito pong lechon belly natin ay 5 kilo po. Ho. Kaya pagsasalo-saluhan po namin ito mamaya. So, tikman lang natin. Ayan, no? Wow. Sarap ng pagkaanghang po. Sarap.
po yung ano, mga lumabas na mozzarella. Sili. Tignan natin yan dyan. Gabi. Ang sarap. Maamal nga lang po kainin. Perfect na perfect po sa ano, ngayon darating na New Year. Itong handaan na ito, pag ito pa ang niluto nyo. Maanghang. Sarap. Ano? Sino yung kano ka, Joseph po yan. Napakainit nga lang ho. Napakasarap. Pasensya na po sa amon, no? Lakas sa kanin. Hindi po mukbang ang gagawin natin dahil may health talk po tayo. So, pagsasalo-salaman po namin itong buong pamilya. Pasarap. Masarap po pala gintong luto na mga isang oras kahit hanggang 2 oras lang kung malutong na po kagad yung balat. Kasi yung pagka-texture niya po tamang-tama lang, tapos nanatili po yung pagka-juicy sa loob. So well, depende po sa texture ng balat po ng baboy na makukuha nyo. Minsan naman mga 4 hours to 5 hours, pero napakalambot naman po nitong ano, ng ating laman. Ganun. Pero kung gusto nyo makuha yung super juicy talaga po ng laman. Kasi nasa pa hanggang 2 oras. Sarap. Lumabas na po yung ating ano eh. Kasi natanggal po yung pinaka-roll niya dito sa ano yung kanyang ganito. Lumabas po yung mozzarella. Sarap. Yan po. Tignan natin yung loob. Para makita nyo rin. Ayun. Napaka-juicy, oh. Ito po yung mga mozzarella cheese. Ayan. Tapos yung mga sili natin. Juicy. Sobra. So, yun po. Magpapaalam na po ako sa inyo. Siyempre, pagsasalo-saluhan natin. Maraming salamat siyempre sa Diyos sa pagkampinagkalob niya ngayong araw ito. Sobrang sana ito mga kawigin. Ano ba ginagawa niyo? Halika na, kain na tayo. Kain na na! Salamat po. Paalam.